There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Diyos maray na hapon, tabi sa Indogabos mga tugang. Good afternoon everyone and welcome na naman po sa satuyang programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. Ngunyan aldaw ning Webes, petsa 12 kang bulan ning Setyembre 2024. Mga tugang, ini po sa rong tape as live. Si Father Butch Bombase ay maduman po sa Naga City. Tama, attender po ako ning installation kang bagong rector kang Ateneo de Naga University, kaya nakapag-record na po ako. Parang sa ganon, padagos manggiraray ang satuyang paghatod sa Indo ning informasyon, inspirasyon, asin bendisyon. Sana po yung kamo sa maray na kamugtakan nguyan na aldaw, dahil ko aram kung ang panahon mainit o mauran, but anyway, ang importante, yaong kamo sa maray na kamugtakan. Anyway, padagos mang kita giraray mga tugang ka sa tuyang pinag-uurulayan, puon pa kan Lunes, gusto kong talagang i-emphasize ini mga tugang ini humagayuno na programa kan sa tuyang Diocese digdi sa Legazpi, manunugod po ni sa pagpuon kang Year of Stewardship na sinasabi ngunya na 2025 bago mag-abot ang 2026 na kung saan sa tuyang isisilibrar ang jubileo. Sabi nga, 75 Diamond Jubilee na po, 75 years pagiging diocese ng Legazpi, So, yun po sa pamamahala kan sa tuyang mahal na obispo at sa tuyang mga kora paroko at sa mga pastoral workers, Importante baga mga tugang na kita baga pinamamahalaan. Yan. Tadi pisil baga at sa pagmamahal sa sabi nga pamamahala, igwa pong salita diyan mahal. Mahalaga. Iyon, namamalaga ang may pagmamahal at may pagpapahalaga. Yan po mga tugang ang magayono na na sa tuyang pinag-iristoryahan nga ni mga tugang na sa panahong iniho sa tuyang talagang tangkilikin, sabi nga ni akuin, ang tinatao sa tuyang mga responsibilidad. Nakita ba nga mga tugang para ataman man sana. Sabi nga, we are stewards, we are caretakers, kita mga katiwala sa naman tabi, kaya simbahan ning mga katiwala sapagkat po mga tugang ining mga biyaya ng Diyos o regalo ng Diyos, pinagkatiwala yan sa tuya. Kaya nga ang hapot kung paano kita maging responsableng para ataman, asin tagapamahala kang mga bagay-bagay na itinatao sa tuya ning Dios, bilang balaog, at ini nga sa kuya ng mga tugang na sinasabi na magpasalamat kita sapagkat kita ay pinagkakatiwalaan. Magayunon baga kung ika pinagkakatiwalaan, di ba? Magayon iyan eh. Pero kung hindi ka pinagkakatiwalaan, pero may nagdududa sa imo, uy, dipisil iyan. Kaya magayon ini pinagkakatiwalaan tayo miski ang tao nga ni nagkasala noon sa paraiso, pinagkatiwalaan pa manggiraray ng Diyos. Bakit? Kasi gusto ng Diyos na tawaan ang tao ning pagkakataon ning panahon, hindi naman ang Diyos na malupit eh. Ang Diyos ay napakabait, He gives us not only second chance but million of chances. Tinatawang kita ning Diyos ning pagkakataon, magbakli ka sa tuyang mga kasalaan. Kasi yun na nga na miski nga kita nagkasala, pero ang hiling kang Diyos, kaya tang magbago.
Ano? Kaya magayunin mga tugang, may paraan diyan, may magiginibo kita. Kasi minsan mga tao, ay wala na kita magiginibo. Arog na sa nakan talaga ang buhay. Daiman, may magigibo kita. Ano? Kaya nga inihing pangapudan iniho kan sa tuyang Diocese kan Legazpi, pangapudan. Pinunanta sa pagbasa kang pastoral letter, o surat pastoral na ginibo kan sa tuyang mahal na obispo sa taon ning pamamahala sa diocese. Yan mga tugang na gusto ko talagang emphasize ini na sabi nga ni ini pangapudan sa to na hararom na pagdusay kan sa diri. Iba yung importante yan, iba ko sa nang iniisip so sa diri, kundi iniisip taman so kapakanan kang ibang tao, yung kapwa-tao ta. Ano ba ko sa nang sa diri ta? Kasi kung halimbawa ang sa tuyang ang iniisip so sa diri ta, selfish iyan. Kaya sabi ko nga ni Bagas, kaya itong mga huring aldaw, palitan natin yung ME, yung me, sa we, W. Baliktaron mo so M, ang labas kaan, we, W na iyan. So from me to we. Yung baga sabi baga itong sa synodality, simbahan na sinodal na mag-iriba kita, sabi nga ni langkay-langkay. Kasi pinagkakatiwalaan kita ng Diyos eh. Halimbawa, kita pinagkakatiwalaan, mga magurang pinagkatiwalaan kamo sa indong mga aki o ang mag-agom pinagkatiwala sa imo ang esposo mo o ang esposa mo. Gabos kita pinagkakatiwalaan ng Diyos. Magayon mga tugang, kaya magayon na talagang balikan inihong ugali na ano ang magayon na ugali ng sarong pinagkakatiwalaan. So, ang isang ugali na masasabi natin dyan, na dapat marunong kitang magpahalaga. Yun. Ulitin ko na sa salitang pamamahala, nandoon yan mahalaga. Nandoon na yan eh. Mahal, pagmamahal at pagpapahalaga. Kasi dito may papahiling. Ang tunay na pagpapahalaga ay sa pagmamahal. Yun. Lalo kang mga ginibo ng Diyos, masabi tang regalo ng Diyos digdi sa kinabaan. Gabos man kita tinawaan ng regalo eh. Kasugma nga ni pinunanta na iniho na binasa ta na bagay iniho nasa perang paragraph na kita mga tugang na pagirumdum sa naman nasabi nga ni sa simbahan ning mga katiwala, pangangataman o namamahala, ini po ay nakabase sa Bible, o sa kasuratan, banal na kasuratan, as in sa theology, Yun po, hindi naman, sabi nga, nagbabasang-basang sa nakamo. Yaong kita sa tinatawag na may foundation po ini. Sabi nga ni San Pedro sa iyang surat, primerong surat na sa Kabanata 4, talata 10, magayon talaga ang lambang tao na tinawan kang balaog ng Diyos, dapat gamitin iyan para sa karahayan kang kapwa. Iyan, parumdum na naman sa tuya. Para sa karahayan kang kapwa. Kaya gibuhon ta na marahay ang sa tuyang ginigibo para sa tuyang kapwa. Kan Domingo nga ni baga mga tugang so itong gospel magayunon. Yung pinili ko doon na verse yun, He has done all things well. Jesus Christ has done all things well. Paano niya nagibong marhay ang gabos na ginigibo niya? Dahil sumusunod siya sa Diyos. So mga tugang niya pala sa pagsunod. Kaya kung susunod dun ta ang tugon kang Diyos, magayon iyan mga tugang. Kasi makakagibo kita ning karahayan bakong maraot. Sabi nga kaya sabi nga anuman ang itinaw sa imo gamitin ito sa karahayan kang kapwa. Dahil ka maggamit halimbawa sa kwarta miski lupa ay ang problema kadakol ng mga ganid inaanab so daga kang ibang may-ari ibigay mo na may paggalang. At sabi nga bilang mga namamahala kang manlain-lain kang biyaya kang Diyos, dapat
kita marunong gumalang. Yan. Kaya pagwiramdam niya sa tuwi mga tugang, at kamahiling tapad, sabi nga sa Bible, sa Genesis chapter 2 verse 15, mababasa ta ini na sabi nga ibinugtak ning kagurangnan ang tao sa sa garden, tatamnan ni Eden, tanganing pangatamanon asin bantayan ini. O yan. Anyway, babalik nila si Father Woods pagkatapos kang pagirumdum at sa tuya ng ipadagos iyan, nasabi nga, pangangataman. Tinawag kita ng Diyos ning kapangyarihan na atamanon saka, sabi nga digdi sa Genesis, at tamanon asin bantayan. Yan. Okay? Babalik nila si Father Woods pagkatapos kang mga pagirumdum. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID asin latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt-hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan ng accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Natatabang na puun bata ito, sinda kita ika ako biko, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang yan, ako biko lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka, hobenesan yan. Ang AKP, Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita.
Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Iniimbitara ng gabos na makisumaro sa Angkop Global Walk 2024 kan Couples for Christ. Sa kantidad na 300 pesos pataas, dakulang tabang ini sa mga kaakian na muyang makapagtapos kan sa indang pag-eskwela. Ang Couples for Christ Angkop Global Foundation Incorporated sarong katolikong organisasyon na mauwat na makatabang sa mga pamilyang nahahampang sa pinansyal na kadipisilan tangani mapatapos ang sa indang mga kaakian. Ngunya na taon, ang tema kan Angkop Global 2024 iyon Walk in the Light na inspirasyon hali sa surat ni San Juan. Taon ang fundraising event ini kung saan sarabay na naglalakaw bako lang digdi sa Pilipinas kundi sa manlain-lain na partekan kinaban para makalikom nin pondong makakatabang sa mga eskolar asin mga seminarista. Digdi sa Albay, magkakaigwanin paglakaw sabay-sabay sa Legazpi City, Ligao City, asin Santo Domingo sa maabot na Setyembre 28, 2024 alas 4 ning hapon. Para sa iba pang detalyes, hanapon asin mag-message na sa FB page kan Couples for Christ Albay o kay Kuya Errol Adornado sa cellphone number 0910-120-3367. Lugod maglakaw kita sa ilaw para sa mga kaakian. Diyos mabalos. Walk, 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 walk in the light, walking in the light of God. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Okay. Balik po kita giraray sa programa Maray na Hapon with Father Butch Mombase, OP. Ako po'y nauugmat, siyempre, yaong kamo. At permi kamo nag-aabang kan sa programa, lalo sa mga tugang ko mga padi. I'm happy, really talaga. I am blessed to have you all. Thank you very much sa mga tugang ko mga padi digdi sa Legazpi, na every time na kami nagka-clergy night, may mga pagpupulong Father, nakikinig pa ako sa imo. Thank you very much mga pards. At the same time sa mga namibidbidang kumanta. Ako po si Father Butch, yaon digdi sa magmimisa tas sa endo sa gadan. Ay, ikaw pala si Father Butch. Minsan ikaw ba si Father Butch? Iyo tabi. Iyo. Thank you very much po So continue listening because ito po ay programa digdi sa DCGB Monday to Saturday po. Except pag Friday kasi itong mga tugang ta mga madre sa ACI, sinda mo man, tama man iyan, sharing baga. Caring is sharing, okay? Kaya nagsishare sila, tama-tama. At least magayon man, bako sa naman ako nadadangog, kundi sa mga tugang ta mga madre man, okay? Lalo sa tawag o bokasyon. Kasi bago kita magtapos, sabi ko, yung talagang pagtubod, masabi ang taong nagtutubod, nauwi yan sa dasal. Kasi faith without expression, wala din po yan. Kaya prayer is an expression of faith. Yan. Kaya ang taong may pagtubod, nangangadji. Yung baga, pag ang tao dai nangangadji, dahil nagtutubod iyan, sige sa lang trabaho, dahil nagtutubod. Ang talaga mahiling ta na ang mga taong may debosyon, nagtutubod sa Diyos, permi iyan nangangadji. At may nabasa ako one time magayon ini. When a prayer becomes your habit, kung ang satuya daw ng pagtubod napapaagi sa pagpapangadji, nagkakaigwa kita ng magayon na ugali. Mayroong pagtugma baga pangangadji sarong ugali. Yan. Magayon At the same time kung when a prayer becomes your habit, nagiging ugali ang pagpapangadji, then milagro. Miracles become your lifestyle. So, ang mga milagro ay nagiginang mga sabihin natin ano ang lifestyle sa Bicol? Ano ang lifestyle? Ano nga sa Bicol ang lifestyle? Ano ang buot sabihin kang lifestyle? Estilo
sa kinabuhi. Yung baga, yung estilo sa kinabuhi, sa pamuhay-buhay. Yan. Yun ang sa iwan, nagiging kabuhayan. Yan. Kaya nga, ang mga himala, nagiging lifestyle po. Yan. Okay? So, yan na. Paging kaugalian na yan, ano sa Bicol, kaya di ko alam kung ano ang lifestyle sa Bicol. Sa Cebuano, estilo sa kinabuhi. Yan, magayon mga tugang iyan na sa tuyang isabuhay. Kung sabihin ta na ang lifestyle nga ni, pwedeng ma-define iyan po, yung pattern of habits. Okay? How you spend your time, your energy, your money. Kung sabi nga ni, tinatawaan mo ng importansya. So, kung ano talaga ang tinatawaan mong importansya, yan ang mga bagay na sa imong tinatawaan ng halaga. O, ano gano'n kayo? Ang pagpapangadji. Yan, ang pagpapangadji, nagiging lifestyle. And since ang pagpapangadji, nagiging ugali, yan po ay nagiging buhay mo na yan. Lifestyle mo na iyan. Okay? So, magayon iyan. Kasi, ngunya na aldaw, sa tuya muna mga tugang na tukaron, Pagkatapos na nasabi ko ito sa Endongunya na daw na di ako pwede makapag-live dahil ako po ay may talk about Peña Francia, devotion, at the same time, yung nga, sabi ko nga, of course, digdi sa Naga, we are not directly involved in administering and managing and supervising the Peña Francia. Unlike in Salamanca, Spain, sapagkat tinao sa mga Dominican ang pangangalaga noong panahon pa ng Santo Papa Martin, Pope Martin V, noong 16th century po yan, so sa pangangalaga. Pero nang dinaradig din ni ni Father Miguel Robles de Covarrubias, na of course influence din po siya, at sabi ko nga every almost 100 years digdi sa Nueva Cáceres, nagkakaigwatabi ning sarong Dominican na bishop. Ang primerong bishop, parang maaraman tabi nindo digdi sa Bicol, ay walang iba kundi si Father, Most Reverend Bishop, kasi Most Reverend pag ang Bishop, Andres Gonzales OPDD. Okay? Yan po mga tugang yan. Pagkatapos sinundan ni Colliantes, ni Father Colliantes. By the way, just to be exact mga tugang, si Bishop Andres Gonzales OPDD, inappoint siya noong September 10, 1685 hanggang 14 of February 1709. Okay? So in other words, ang sumunod naman, after 103 years, sumunod naman si Bishop Domingo Colliantes OP, noong 15th of December 1788 hanggang nanungkulan po siya noong July 23, 1808 digdi sa sa Nueva Cáceres. So in other words, from the second bishop to the third bishop, 74 sabihin natin 74 years after, igwa naman by the way, si Bishop Domingo Colliantes Matnangatugang OP, siya po ang instrumento sa pagkaag itong seminaryo diyan. Kaya ang seminaryo baga sa Naga, ang title Holy Rosary Minor Seminary, Holy Rosary Major Seminary, Rosary ka impluwensya mga tugang kang Dominican, yan mahiling ta, so at the same time ina nangyari, so kung si Bishop Andres Gonzales OPDD, siya ang nagdara masasabi ta sa sarong padi na nagtao si Father Miguel Robles de Covarrubias na nagdara digdis kan devotion kan Our Lady of Peña Francia. Siya po ang naging instrumental
instrument, kasangkapan. So si Bishop Domingo Collantes naman naging instrumento yan duman sa pagbugtak kang kleros casas. Ito bagang itong mga formation kan mga magpapadi. Yan. So talagang yan ang importante talaga mahiling ta So then nag-abot ito si Bishop Francisco Gensa Escobillas, OPDD, noong September 25, 1862 hanggang July 31, 1879. So, nung panahon ni Bishop Francisco Gensa Escobillas, OPDD, na yun naman, lalong, kasi ang priority niya mga tugang, how to spread the devotion. Kaya nga, yung novena, siya pa nag-imprimatur ka ito, yung mga babasahin, yung libro. At the same time, ito na nga ni mga tugang, yung siya nag-introduce kayang translasyon, at fluvial procession na niya duman sa Pasig. At ito naman ang God na si Father Miguel Robles de Covarrubias na realize niya yung mga planong iyan bako na duman sa Manila kundi digdi na sa Bicol. Digdi na siya na-assign. Ay dakulaon. Actually, si Bishop Gensa nga dahil sa dakulaon ang inambag niya mga tugang sa Nueva Cáceres, sa Naga, igwabagang sa Camarines Sur, igwaning lugar na ang pangaran, harani sa natabi iyan sa Naga, Gensa. Nakaduman na po ako at ang piyesta duman, August 8, kasi yan St. Dominic, si Bishop Gensa. Pakatapos iyan mga tugang, magayon nun. At siya nga po at nagdakulaon ang ambag niya sa debosyon saka sa istruktura kang Naga kan Nueva Cáceres. Pagkatapos ka ito, sabi nga ni 121 years after, igwan na naman si Bishop Leonardo Zamora Legaspi, OPDD. Yan, naabutan ko, naging teacher ko pa yan may sinura siya, The Church We Loved, noong October 20, 1983 hanggang September 8, 2012, na nag-retire siya po kasi nagkahilang. But anyway, dakulaon po ang naiambag. Miski ngunyan nga ni mga tugang, ang recent Archbishop of Nueva Cáceres, sa impluensya man po iyan kang Dominican kasi hali po iyan sa UST at member po siya ng confraternity of yung priestly fraternity of St. Dominic. Kaya may impluensya. Kaya talaga ang debosyon, kasi ang debosyon kan mga Dominicano ay ang satuyang mahal na Berhen, kaya Our Lady of the Rosary. So anyway, babalik si Father Boots. At sa pagbabalik ko, dumana kita sa tuya ng tutukan ang Ebanghelyo para sa aga. Parang in a way, handa na kita sa 24th Sunday in Ordinary Time. Ang oras po, tabi ngunyan, 30 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover. Boys, Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan Pulanggi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kapikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. SB19 here. Ano atin? Atin to, chicken
Proof McSaver Sulit Busog Chicken McDo Meal, 99 pesos lang nationwide. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy ka Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kapikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy ka. Mga ka-LCC, hatid ng LCC Supermarket ngayong September 12 to 18 ang pangmalakasang hot deals. More savings ang aabangan sa grocery items, fresh produce at iba pang home essentials. Maraming aabangang big deals, rewards exclusive at marami pang bonggang discounts na para lamang sa inyo mga ka-LCC. Siguradong swak na swak ito sa inyong budget kaya't bumisita na sa inyong pinakamalapit na LCC Supermarket at punuin ang inyong mga shopping cart. Hot deals, more savings. Only at LCC Supermarket. Maaari ring mag-shop online sa www.shoplcc.com.ph. Like and follow LCC Supermarket official social media accounts, Facebook, Instagram, TikTok, and Viber para sa mga promo details at updates. Angat ang lahat, aprobado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan. Makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang. Sa pangmalalauman sa pagserbisyo. Programang saludasin pang turismo. Programa kang test, asin mga ayuda. Infrastruktura, tabang sa paraoma. Estudyante para siya ay mahuhudyan. Mga senior citizens siya masasarigan. Mapasog na boses kang kabataan. Si Giselle Salceda, pero nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ta. Handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta. Angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord.
Tugang, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP. Ini po tape as live. Si Father Butch sa kasalukuyan ay nagtatao po ng lecture about the origin of Our Lady of Peña Francia and its relationship with the Dominican order. Okay? Yan po. So anyway, ngunyan na third part, sa tuya ng ipadagos, ang sa tuyang pag-andam sa aga. Kasi sa September 15, mga tugang, and by the way, kahapon, September 14, sa tuyang sinilibrar, mga tugang, ang kapistahan ning pagtatampok sa krus na banal o yung tinatawag the triumph of the cross, the victory of the cross. Kasi sa tuya, ang krus na ito naging palatandaan o senyales ng kaligtasan na dati ang krus na yan ay simbolo ng kahirapan. Pero sa mga Kristiyano, yan po ay ginamit ni Kristo. In other words, dapat makita natin sa kabila ng mga kahirapan, makita natin ang kaligtasan. So sabi nga, it's a matter of how you make it. Kasi what's the difference between a stepping stone and a stumbling block? It depends on how you use it. Okay? So, wag natin titingnan lagi na negative. Tingnan natin, ano yung magagawa? May magagawa tayo dyan. Pwede natin palitan yan. Sanglian iyan. Pwede bang pasanglian? Ang sabi nga, ang iba, when they see the rose, they always see the thorns. Pero ang iba, when they see the rose, they see the flower. Yan ang pagkakaiba. May mga taong arog talaga kaan. Kaya ano ang tingin nindo? When you see a rose, what do you see? Do you see a thorn most of the time? Or do you see a flower? Wow! Pero sa iba, bakit naman may tinik ang rosas? Ang tinik, ang maganda nga pero may tinik. Binigyan mo na kagad importansya yung tinik kaysa sa bulaklak. Yan ang problema minsan. So anyway, just binigyan ko kayo ng inspirasyon kasi minsan arog baka ani. Ngunyan na aldaw sa tuyang hurup-hurupon ang sa aga ika-24 ning simana sa ordinaryong panahon, 24th Sunday in Ordinary Time. At ang unang pagbasa ay galing po yan sa aklat ni Isaiah. Siguro mapili lang kitang mga verses digdi. Chapter 50, verse 5 to 9. Sabi niya, binigyan ako ng pangunawa ng Panginoon. Hindi ako naghimagsik ni tumalikod sa kanya. Ay magayon inibaga, tama-tama ini kasi ang gospel sa aga magayunin about sa pagkakilala sa Diyos, o pagkakilala kay Kristo. Sabi pa dito, hindi ako tumutol ng bugbugin nila ako. Yun, tingnan mo. Hindi ako kumibo na ako'y kanilang insultuhin. Grabe, grabe ini Isaiah, pinabayaan ko silang bunutin ang buhok ko at balbas, gayon din mga lurhan nila ako na sa mukha. Grabe, lutaban ka baga? Ang mga pagdustang ginawa nila, di ko pinapansin. Yan, pagkat ito mga tugang, makapangyarihan ng Panginoon na tumutulong sa akin. Yan ang magayunon. Sana talagang tingnan natin lagi ni ang kapangyarihan ng Diyos. Kasi sabi ko sa inyo mga katugang kasubago, let us always see the rose, not the thorn. Sapagkat makapangyarihang Panginoon ang tumutulong sa akin. Handa akong magtiis pagkat batid ko ang sarili ko'y di mapapahiya. Iyon, magayunon ang ugali ni Isaiah. Ang Diyos ay malapit sa akin. Yan, nagpapatunay na wala akong sala. Yan, kaya may mga mangangas bang maghabla sa akin? Magharap kami sa hukuman at ilahad ang kanyang bintang. Ang puon mismo ang magtatanggol sa akin. Sino ang makapagpapatunay na ako ay may sala? So makikita natin, hindi ka pababayaan ng Diyos. So unang pagbasa pa lang, makikita na natin ito. Hindi ka pababayaan ng Diyos. Bakit?
may Diyos po na kahit iharap ka sa hukuman, ihatid ka sa mga insultuhin ka, ito tandaan mo, maganda ito sinabi, sapagkat may makapangyarihang Panginoon na tutulong sa akin. Huwag po nating kakalimutan yan. Anyway, sa Salmong Tugunan, ang itutugon po natin, kapiling ko habang buhay ang Panginoon may kapal. Wow! Paalala ito sa atin kasi minsan mga tao nakakalimot na. Parumdumin sa tuya mga tugang. Kapiling ko habang buhay ang Panginoong may kapal. Hindi lang kung sa panahon na ganito, actually makikita natin, totoo naman po ini mga tugang eh. For after all, we are created in the images and likeness of God. So perming, yaon ang salaming ng Diyos sa tuya. Kaya mga tugang, kapiling lagi natin ang Diyos habang buhay. Alam mo, pwede mong sabihin inihong short prayer every day. Kapiling ko habang buhay ang Diyos at hindi niya ko pababayaan. So ulitin mo nga, magayunan baga. Kapiling ko ang Diyos. Hindi ako pababayaan. Yan, kapiling ko habang buhay. Habang buhay. Hindi paminsan-minsan. Habang buhay, kasama mo ang Diyos. Hindi yung panahon lang kung may kwarta ka, ay, siguro pinagpapala ako ng Diyos. Hindi po. Ni wala o mayroon, nandyan po ang Diyos habang buhay para sa iyo dahil kapiling mo. Nga lang sabi, Father, hindi ko nararamdaman ang Diyos kasi lumalayo ka sa Diyos. Paano mo mararamdaman? Kahit ako siguro, paano mo mararamdaman kung malayo ka? Halimbawa, paano ako nadadangog? Di ko ako madadangog. Kung harayo ka, di ka man nagdadawog sa kuya. Para sasabihin mo, ay, Father, arog ka ini. Di ka man kayo nagdadangog. Thank you very much, kamon mga nagdadangog kasi mga bako, kamon mga bungog. Thank you, Para may kapiling ko habang buhay ang Diyos kasi ako ay palaging nagdarasal sa Kanya. Sabi ko kasi bago, hindi ba? Prayer, if it becomes a habit, miracle becomes a lifestyle. Magayon mga tugang, okay? So anyway, sa ikalawang pagbasa mga tugang, sa tuyang madadangog ang pagbasa na nasulat halik kay Santiago, letter of St. James, chapter 2, verse 14 to 18. Okay, siguro magayon mga tugang na ibasahon ta, parang sa to nataw ang importansya iniyo. Kasi hindi lang ang importante ang homily. Ang homily, hindi importante ang kaysa sa salita ng Diyos. Minsan binibigyan natin ng importansya ng homily kaysa na yung salita ng Diyos. Salita ni Father ang importante kaysa sa salita ni Kristo. Mali po tabi yan. So ang importante, kaya binabasa ko ini bago magtao ako ng homily or ng reflection. Matao ka ng reflection dahil mong binasa, ano ba talaga ang gusto ng Diyos? O ni para maraman nindo. Ang sabi ni Santiago, mga kapatid, ano ang mapapala ng isang tao kung sabihin man niyang siya ay may pananampalataya, ngunit hindi naman niya pinatutunayan sa gawa? O makita mo, sabi nga, walk the talk. Importante, ngawa ka ng ngawa, kulang ka sa gawa. Yan, okay. Ano po yan? Komentaryo po yan, Okay, yung verse na yan, mahaling ko. Ayan, komentaryo. Lagyan natin din ng komentaryo, okay? Magayon yung paghirumdum sa tuya na kinakailangan our faith has to have a work or effect, okay? What is faith without work? Okay? So, what is faith without deeds? Yun. Maliligtas ba siya na gayon pananampalataya? Hindi siguro kasi kulang nga sa gawa. Yung ngawa ng ngawa. Kaya kinakailangan ipakita yan sa gawa yung mga salita. Kasi sabi nga ni San Pablo, di ba? You are just a clanging cymbal. Isa kang batingaw. Batingaw ka lang. So, basahin ko ang sabi ni Santiago. Halimbawa, ang isang kapatid ay walang maisuot at walang makakain. Kung sasabihin ng isa sa inyo, patnubayan ka nawa ng Diyos, magbihis ka at magpakabusog. Ngunit hindi naman siya binigyan ng kanyang kailangan. May mabuti pang madudulot sa kanya? Wala, hindi ba? Dapat, kung halimbawa nangangailangan siya ng pagkain, wag mo, okay, I'll just pray for you.
Hindi po, bigyan mo ng pagkain. Pagkatapos sabihin mo, okay, ito ang pagkain mo. At sasabihin mo, okay, mahal ka ng Diyos. O, mas maganda yun kaysa, alam mo, mahal ka ng Diyos, hayaan mo, magtiis ka lang. Magtiis ka lang. Ay, ganun ba yun? Mali po yan. Kaya gayon din naman. Patay ang pananampalatayang walang kalakip na gawa. So, kinakailangan talagang isagawa. Ngunit, may nagsabi, may pananampalataya ka at may gawa ako, sagot ka naman. Ipakita mo sa akin ang iyong pananampalataya walang kalakip na gawa at ipapakita ko naman sa iyo sa pamamagitan ng aking magawa ang aking pananampalataya. Yan mga tugang ang napakagandang paalala sa atin na dapat ipakita natin sa gawa ang ating mga salita. Yan. Sabi nga ni Madonna, Papa don't preach. Ibig sabihin ni Madonna, simple na, hindi lang preaching and preaching and preaching alone. No. Yung preaching natin should be accompanied by reaching out to people. Yan. Preaching without reaching out, wala din po yan. So, ibig sabihin, preaching alone or only is no good, but we should be always accompanied by good works. Okay? So, faith and good works should always be together. Babalik si Padre Butch pagkatapos sa mga paalala. A tidy home is essential for various health benefits. Metro Supermarket is showcasing its home care products in our Tidy Living promo from September 2 to October 1. Get up to 30% off on great selection of home care products, plus free deliveries with purchase. Exclusive treat to all MRC members. Get a free gift certificate with purchase. This promo is available from Thursday to Sunday only. See Poster Mechanics for details. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 201093 series of 2024. Igwa akong bibig, syerto man na bisto mo. Si Jessup Salceda ang kaibahan mo. Dakol na patunayan na matean ang serbisyo. Ang progreso, minapulos na, ipapadagos ni Jessup Salceda. Serbisyong may puso, yan nga si Jessup Salceda. Matugang, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasi OP at nasa huling kabanata na po tayo ng ating programang Maray na Hapon. Nasa 4th part na po tayo at ating tinatalakay ngayon pagkatapos matalakay natin ang tungkol sa Peña Francia at ngayon naman sa 3rd and 4th part tayo po ay nakapokus ngayon sa liturgy na sa ating salita ng Diyos na maririnig natin bukas sa pagdiriwang ng ika-24 linggo sa karaniwang panahon, 24th Sunday in Ordinary Time, na magandang paalala sa atin. Sabi ko nga sa unang pagbasa, liwanag ito na tayo ay sabi nga magpasalamat sa Diyos lagi kasi nandoon yun hindi ka pababayaan ng Diyos. Sabi nga napakaganda ito sapagat ang makapangyarihang Panginoon ay tumutulong sa akin. Yan yung verse na yan na sinabi ni Isaiah, napakaganda po yan. May Panginoong Diyos na tumutulong sa atin na kahit na sa anumang kalagayan ng ating buhay. Kaya napakahalaga na minsan na tayo ay daraan sa mga kahirapan, pero napakaganda ito sabi nga ni Isaiah, binigyan ako ng pangunawa ng Panginoon. Kaya hindi ako naghimagsik o tumalikod sa Kanya. Yung pag-unawa talaga. At doon sa Salmong Tugunan, maganda po paalala sa atin. Kapiling natin ang Diyos habang buhay. So, nandiyan ang Diyos lagi. Ang pangalawa, na sulat ni Santiago, nagpapaalala sa atin na dapat, kung tayo nagsasabing, I believe in God, hindi lang yung be, but we have to live
In God and with God. Yun ba? Ang problema hanggang doon, believe lang. Ha? Hanggang doon tayo sa believe. Pero kulang po yan. You have to live what you believe. Yan. Sa inasa mo, isagawa natin ang ating pananampalataya. Kasi kung hindi natin isinasagawa ang ating pananampalataya, ang pananampalataya natin ay nagiging baliwala. Yan. Okay. Anyway, ngayon po, ang mabuting balita na maririnig natin bukas ay galing po sa Ebanghelyo ni San Marcos, Kabanata 8, talata 27 hanggang 37. Okay? So, basahin po natin. Siguro mamaya na tayo magkomentaryo para mas maliwanag. Basahin mo natin ang salita ng Diyos. Noong panong iyon, si Jesus kasama ang kanyang mga alagad ay nagtungo sa mga nayon ng Cesarea, sakop ni Filipo. Samantalang sila ay naglalakbay, tinanong niya ang kanyang mga alagad, "Sino raw ako ayon sa mga tao?" Sumagot sila, "Ang sabi ng ilan ay si Juan Bautista kayo, sabi naman ng iba si Elias kayo, at may sinasabi pang isa kayo sa mga propeta. Kayo naman, ano ang sabi ninyo? Sino ako?" Tanong niya. "Kayo ang Kristo," tugon ni Pedro. "Huwag ninyong sasabihin kanino man kung sino ako." Mahigpit na utos niya sa kanila. Mula noon, ipinaalam na ni Jesus sa kanyang mga alagad na ang anak ng tao'y dapat magbata ng maraming hirap. Siya'y itinakwil ng matatanda ng bayan, ng mga punong saserdote at ng mga eskriba at ipapapatay. Ngunit sa 3 araw, muli siyang mabubuhay. Maliwanag na sinabi niya ito sa kanila, kaya't niya si Pedro ng isang kaya't niyaya siya ni Pedro sa isang tabi at sinimulang pagsabihan. Ngunit humarap si Jesus sa kanya, mga alagad, at pinagwikaan si Pedro, "Lumayo ka, Satanas! Ang iniisip mo'y hindi sa Diyos, kundi sa tao." Pinalapit ni Jesus ang mga tao, pati ang kanyang mga alagad, at sinabi, "Kung ibig ninumang sumunod sa akin, limutin niya ang ukol sa kanyang sarili. Pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin. Ang naghahangad na magliligtas ng kanyang buhay ay siyang mawawalan nito. Ngunit ang mag-aalay ng kanyang buhay alang-alang sa akin at sa mabuting balita ay siyang magkakamit niyon." Mga kaibigan, yan po ang magandang balita na mapapakinggan natin bukas mula sa Ebanghelyo ni San Marcos, Kabanata 8, talata 27 hanggang 37. Napakaganda, So, ito po ay tungkol sa buhay Kristiyano at lalong na sa pagsunod kay Kristo. Alam mo, sabi, may 3 punto ang mabuting balita ngayong araw na ito. Una, ang tanong ni Jesus, sino raw ako ayon sa mga tao? Sino nga ba talaga si Jesus sa ating buhay? Magandang tanong niya na. Siya ba ay Mesiyas para sa atin? Patuloy tayong sumasampalataya nang walang kabuluhan dahil hindi natin sabi nga, nananamnan kung talaga si Jesus sa ating buhay. Sino ba talaga si Jesus sa ating buhay? Ngunit ang isa naman sa mahalagang katangian ng Panginoon ay ang minamahal niya tayong lubusan. Okay? Konektado naman ang pangalawang punto, ang pagpapayag ni Jesus ng kanyang kamatayan. Yun. So makikita natin sa una na sabi ni Pedro, maganda, sabi niya, "Ikaw si Kristo." Yan, maganda, Sabi ni Pedro. Pero alam mo, tama si Pedro, si Kristo. Kayo ang Kristo. Tugon ni Pedro. Pero later on, nang pinaliwanag na ni Kristo kung ano ang kanyang talagang papel, ito nangyari sa second point natin. Ang pangalawang punto ay ang pagpapayag ni Jesus ng kanyang kamatayan. At walang humpay at takot ang pagpapayag niya tungkol dito. Hindi siya natakot. Sabihin niya ang mangyayari sa kanya.
Ano naman talagang dapat para maliwanag, binigyan din ng lubos ang mga detalye, tatanggihan siya ng mga matatanda, yung mga detail binigay ni Kristo. Hindi sila ipapapatay ako tapos na, hindi. Binigay talaga ni Jesus anong mangyayari. Mga punong saserdote at mga guro, ang kautusan ay ipapapatay siya. At pagkalipas ng 3 araw ay muling mabubuhay. Yan ang napakahalaga. Pagkalipas ng 3 araw siya ay mabubuhay. At ang propesiyang ito ng sakripisyo ni Jesus ay nakakagitla. Kahit si Pedro ay sinabihan ni Jesus, Satanas, naniwala, inaakala ng ibang tao na nagsasabi na yon, ang pagmamahal sa Diyos ay dakila, kung kaya't manalig lamang tayo sa Kanya para hindi tayo maligaw sa landas. Ayan naman ay mga importante mga tugon. Tingnan mo si Pedro sabi, ikaw ay Kristo. Pagkatapos ng sabihin ni Pedro kay Jesus, ay hindi po pwede mangyari yan sa iyo. Kaya anong ginawa niya? Isinantabi si Pedro at ito ang nangyari. Inhirap, pinagsabihan. Ngunit humarap si Jesus sa kanya at sa mga alagad, pinagwikaan pa si Pedro, lumayo ka, Satanas. Ang iniisip mo hindi sa Diyos, kundi sa tao. Yung tinatawag natin human standard. Yung tinatawag natin, we want always human approval, but not God's approval. Yan. Yan minsan gusto natin palakpak ng tao, hindi palakpak ng Diyos. Paano ka bibigyan ng pakpak ng Diyos? Yan, okay? So maganda po yung pagnilay-nilayan, na sa mga panahon ng pagsubok, marami na po ang umaalis sa Diyos. Pero alam mo, tandaan po natin na kahit, sabi ko kanina, sana wag natin makita lagi ang tinik. Dapat makita rin natin ang bulaklak sa rosas. Yan, okay? Yan ang nakikita natin, gusto natin yung rosas. Pero may tinik, of course may tinik ang rosas, okay? Pero wag naman natin bigyan importansya masyado. Anyway, ang pangatlong punto, tanggian ang sarili at pasanin ang krus sa bawat isa. Yun naman talagang dapat. Kasi sabi nga, ang pananampalataya na walang gawa ay baliwala. Yan, tandaan po natin sa second reading. Kaya kung naniniwala tayo kay Jesus, dapat ating isagawa ang kanyang gusto, kagustuhan. Hindi yung kagustuhan natin, kundi kagustuhan ng Diyos. Kailangan natin maging kaisa ng Panginoon at saluubin ang kanyang mga tinuturo sapagat kaisa natin ng Panginoon sa bawat problemang tinatahak natin. At tandaan natin sa Salmong Tugunan, maganda ito, hindi ba? Kapiling ko habang buhay ang Panginoon may kapal. Yan ba? Alam mo, maganda palaging sabihin natin sa buhay natin yan. Okay? Kapiling ko habang buhay ang Panginoon may kapal. Okay? Kaya tanda natin ito, huwag natin ikahiya ang Diyos sapagat hindi niya tayo ikakahiya at lubos niya tayong minamahal. Sa madaling salita, manalig tayo sapagat minamahal tayo ng Diyos na tunay. But anyway, inabot na naman tayo ng oras yung pamamaaram. Sana po ako'y nakapagtao sa indo ng informasyon, inspirasyon as in bendisyon. Ito po giraray si Father Butch Bombase, OP, na nagsabing, Diyos mabalas po sa Indogabos, and always remember, kapiling natin ang Diyos habang buhay because we are blessed by God. Thank you and see you on Monday. Bye-bye!